Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Nagsasarapang mga donuts ba ang hanap mo? Tara at ako yung samahan at ating puntahan. Hahahay! Sino nga mga ka-adventure? Andito na tayo sa may Barangay Maluwod, Dagupan City. At dito nga tayo magtutungo sa may Romas Donuts. Katabi lamang to ng St. Albert the Great School. Madali lang tong mahanap kasi along the highway lang sila. Pagkapasok nga natin mga ka-adventure sa loob, agad-agad bubungan ang napakaganda at napakalinis na ambience dito. At di ka maiinitan dito dahil may aircon pa. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may Barangay Maluwod, Dagupan City. At dito tayo magtutungo sa may Romas Donuts. At ating tikman ang kanilang pinagmamalaking mga donuts dito na talaga namang sulit na sulit at swak na swak at pasok sa inyong mga budget. Kaya tara, let's G! So yun na nga mga ka-adventure, andito na ang ating mga in-order na pampasalubong. Iba't ibang donuts, iba't ibang flavor ang pwedeng mabili rito. Na-check namang inyong magugustuhan at maiibigan, lalong-lalo na ang iyong mga chikiting. May mga big size na donut, may mga pahaba, mayroong pabilog at ang ganda pa ng mga kulay. Nasa presyong abot kaya, sulit na sulit at sok na sok at pasok sa inyong mga budget. Sino mga ka-adventure, andito nga tayo sa may Romas Donut. At ito nga yung tinatawag nilang Giant Bavarian Rings. Tara, tikman po natin. Napakasarap. Quality. At ito nga pala mga ka-adventure yung mga panibagong dagdag flavor dito sa kanila, yung donut na pahaba. Ito nga yung chocolate cream at mayroon din sila ditong cookies and cream. Mayroon ding obi makapuno. At ito nga pala yung mga nagkakalaga lamang ng 28, 30 to 32 pesos. Tara, tikman natin itong kanilang strawberry cream. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Quality. Napakasarap talaga mga ka-adventure. Tamang-tama lang yung tamis. Ang Romas Donut nga pala ay 4 na taong nang nagsiservisyo. At sila nga ay nagsusupply sa mga iba't ibang establishment tulad ng sa mga schools, milk tea shop, coffee shop at napakarami pang iba. Kaya kung gusto nyong magnegosyo at idagdag yung kanilang mga donuts dito sa inyong mga negosyo, pwede kayong supplyan dito. Ay sir, gano'n nakatagal tong Romas Donuts? Sir, bali nag-start po kami during the pandemic, 2020. Actually, nag-start lang din po kami sa bahay nung una. So, nagdi-display lang kami sa harap ng bahay hanggat nakahanap kami ng pwesto. Wow, so nagsusupply din ba kayo ng mga donuts sa ibang mga establishment? Opo, ang main po na market natin sa ngayon is mga coffee shops, mga milk tea shops, at saka mga schools po ang sinusupplyan natin. Maganda po pala. Saan po matatagpuan itong pwesto niyo po, sir? Ang Romas Donuts po matatagpuan lang dito sa Maluwod District, Dagupan City. Katabi lang po mismo ng St. Albert the Great School. Kung gusto niyo po makatikim ng mga masasarap at murang mga donuts, bisita lang po kayo sa Romas Donuts. Dito lang po sa Maluwod District, Dagupan City. At pwede rin magpa-deliver sila sa mga paborito nilang mga delivery. Pwede rin po, sir. Pwede. Thank you, sir. Kaya kung nanonood ka pa hanggang ngayon, paki-comment na lang dyan sa baba kung taga-saan ka para malaman ko kung saan napapadpad itong mga video ko. Donut ba ang hanap mo? Tara na dito sa may Romas Donut. At dito nga rin dumadaan yung mga pampasahirong jeep na Santa Barbara, Dagupan. For any orders and inquiries mga ka-adventure, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na Romas Donuts.